Welcome na naman po dito sa aking munting channel. So, Liz Pascua po ang inyong kalantuan. So, araw po na ito magagawa po tayo mag-iimbento po tayo ng ulam sa tanghalian. So, naisipan ko pong kumuha ng, dito po sa amin ang tawag dito ay alibwag, or dyan sa Manila, di ko lang po alam kung anong tawag dyan. Ito po yung maliit na clam. So, dito po natin siya kukuhain at umpisa na po nating maghanap. So, tara na! Po tayo mangunguha sa may palayan, medyo maliit na daanan ng tubig. So ayan po ang aking mga kasama. Ito po yun. Kung familiar po kayo sa tawag dyan, pang comment na lang po. So, gumagamit po tayo ng panala para makuha natin yung mga clam or alibwag. Para mapili natin yung medyo malalaki kasi masyado siyang maliit. Pipiliin lang po natin yung malalaki.
kuha na tayo. Papalabasin ko muna natin, ibababad yung clam or kaligwag. Papalabasin ko muna natin yung kinain nila bago natin ilalaga. Natin ang mahiwagang tinidor. Tatanggalin po natin yung laman ng ating aligwag or clam para makuha natin yung laman niya. So, mahirap siyang tanggalin pag daliri lang ang gamit. Aabutin tayo ng siyam-siyam. So ayun na po, natanggal na natin ang balat ng shell or aligwag o clam sa English or ano man na lingwahe sa ibang probinsya. Ito na po ang ating yung laman ng aligwag or clam. Titimplahan na po natin para maging pokoy. So tara na. After nating ma-mix yung mga ingredients niya, ipa-fry na po natin para maging pokoy. Papainin po natin yung ating kawali. So pag mainit na po ang kawali, lalagyan na natin ng mantika at muli natin papainitin. Mainit na ang ating mantika, lalagyan na natin ang ating aligwag.
kaluntuag, sa ilang minuto natin, ilang oras pala natin pagluluto ng ating ulam for today. Naluto na po natin ng ating okoy na alibag or clam or ano, whatever sa ibang lingwahe, di ko po alam, pero dito sa amin alibwag. So kung nagustuhan niyo po ang ating video for today, huwag po kalimutang mag-subscribe, like, comment at paki-share na rin po at paki-pindot po ng pulang buton para muli po tayo magkikita sa next video na aking i-upload. Maraming salamat mga kaluntuag, magandang tanghalian.